this is Chami and welcome back sa aking channel. So guys, bago ng lahat, gusto ko nang malaman ninyo na ang sarap ng siopaw na in-order ko kay JP Gaon. Dahil nagutom ang ating baking princess, pakainin na muna natin. Baka mamayat ang ating baking princess. Ano? Sarap daw. At tayo ay puproceed na sa ating totoong video. So guys, kung bago ka lang sa aking channel, subscribe na at i-click ang bell button para ma-update ka sa mga videos ko. So today guys, gagawa tayo ng mug cakes. Itong mug cakes ay pwede nyo yung gamitin sa pangregalo, sa pag-birthday events, pwede nyo itong gamitin. Pwede nyo rin itong paprintan ng mga pictures. So ang gagamitin ko yung lagi kong pinagkakapihan. Since naisipan kong gumawa ng mug cakes, kasi maganda ito pang giveaways, pang regalo. Lalo na kung wala kang maisip na ireregalo sa taong reregaluhan mo. Ano yun? Gulo! Yun nga guys. Pwede nyo itong gamitin pang giveaways, lalo na sa mga weddings. Lulutuan nyo lang siya ng cake sa loob at babalutin natin ng packaging. Papakita ko sa inyo, panoorin nyo to. So guys, first, yung ingredients nito ay nasa baba ng descriptions. Basahin nyo na lang doon. And yung mga measures nyo. Kung may naririnig man kayong ingay sa paligid ko, yun ay may rabbit kasi ako dito sa loob ng bahay. So, yun naririnig yung ingay. So, let's start. First, gumamit tayo ng flour. Flour and spoon. So, yung saktong-sakto lang yung dami, guys. 2 spoon of flour. Gagamit din tayo ng sugar. Ito, baking powder. Gagamit tayo ng 1 teaspoon. Haluin. Gamit ang tinidor. Ito maganda to guys kasi naisipan ko na to. Kakasal kasi ako so naisip ko na gusto ko ganito yung giveaways natin sa wedding. Lagyan natin ng cake sa loob, may picture namin. Tapos babalutin namin ng magandang packaging. So haluin mabuti. Baking powder. Lagyan din natin ng salt. Pinch lang guys. Konting-konti lang. Kurot lang. Para mag-balance yung lasa. Mix mabuti. Next, lalagyan natin ng powdered milk. 1 teaspoon lang guys. And then mix. Guys, huwag yung pupunuin yung baso kasi pag pinuno nyo ng butter yan, bubulwak siya. Lalabas siya sa baso. At saan naman natin ito lulutuin? Yun yung maganda. Lulutuin natin ito sa microwave. Alam nyo naman nakasulat na yan sa title ng video. Then next, pag na-mix nyo na lahat ng dried ingredients, ilagay nyo na ang egg. Egg. Okay. Next, vanilla extract. 1 teaspoon o konting teaspoon lang yan. And then, butter. Tapos, cooking oil. Konting cooking oil lang, guys. Okay. Mga 1 teaspoon. Okay. Then, next, haluin. Siyempre, mag-a-add din tayo ng milk. Haluin mabuti.
Bawat wala kang maisip na regalo sa kaibigan mo, sa boyfriend mo, sa girlfriend mo, sa asawa mo, kung kahit kanino. Bakit hindi mo na lang gawin ito sa bahay? Diba? Matutuwa pa sila. Guys, pwede kayong bumili ng mug na may mga design ha. Lagyan nyo ng picture, paprintan ninyo, tapos bakean nyo ng cake sa loob, tapos i-package na siya. Mas maganda yung pang-regalo, diba? Mas nakaka-appreciate yung ganong mga regalo. Haluin mabuti. And then, we will add milk. Kahit anong milk ang pwede nyo gamitin ha. Fresh milk or kung ano man. Okay. 3 spoon of milk. Haluin ulit. Haluin lang dahan-dahan para hindi lumabas yung cake. So guys, kung gusto nyo ng may laman sa loob, pwede nyo lagyan siya ng chocolate sa loob. Ako, lalagyan ko ng chocolate chips and white chocolate chips. Ayan, white chocolate chips. And chocolate chips. Sarap. Then, ilalagay na natin siya sa microwave. Babantayan lang natin kasi baka umawas siya. At medium heat lang. Ilalagay lang natin sa medium heat lang yung ating microwave. Para maluto din sa loob. Hindi lang sa labas na luto. So guys, ito na. Ready na ang ating butter. Lagyan na natin siya sa microwave, no? Let's go! Habang nasa microwave ang ating mug cakes, gagawa naman tayo ng frosting. So, gagamit tayo ng mixer. Pwedeng isang piraso lang kasi hindi naman siya kakasya sa amin. And powdered sugar. So, gamitin mo naman ito, guys. Add powdered sugar. Then, konting vanilla extract. At, syempre, gusto ko kasi ng chocolate yung, so lalagyan ko ng cocoa powder. Konting-konti lang. Okay. And, i-mix na natin. At ready na ang ating frosting.
Parang Goldilocks. Goldilocks ang lasa. Yo. Parang Goldilocks. Sarap. So guys, kung wala kayong piping bag, pwede rin kayong mag-improvise. So to. Sabi na natin to. Hindi natin to kailangan. How to make a piping bag in parchment paper. All you need is a parchment paper and scissors. Ayan. So, yan. Tiklupin siya ng pa-triangle. Make sure na pantay and then cut. Cut mo na siya, guys. Pag kinat mo siya dapat, guys, square pa rin siya, ha. Napakita ko sa inyo, wait lang. Dapat, guys, ganito siya. Square. Okay? And then, ikakat natin siya ulit pa-triangle. Okay? Triangle, guys. Tapos, ganito. Gagawin nyo siyang apa. Okay. There you go. We have a piping bag. And then, itiklop nyo siya dito sa likod. So, lalagyan natin ng pin. Pang icing. And then, ready mo na siyang ilagay sa pang-toppings. So, guys, ito na siya. Guys, ito yung itsura ng piping bag. At ikakat nyo siya sa dulo para mailagay nyo yung pin. Ito. Okay? So guys, isalin na natin ang ating frosting or icing sa loob ng piping bag. At make sure na ayusin natin ito sa loob para hindi ito masira. So guys, ready na ang ating piping bag. Kunin na natin ang ating mug cake. So guys, ito yung itsura ng mug cake sa loob. At luto na siya. Touch, touch, touch. Lalagyan natin siya ng frosting. Lalapit kami. Okay. At pwede nyo na siyang lagyan ng kahit na anong topping sa ibabaw. At para naman sa ating packaging, mayroon ako ditong plastic. Final product. Guys, pwede ito pang wedding, pang birthday, pang regalo sa inyong mga boyfriend, at pang okasyon. Kahit anong okasyon, pwede nyo itong gawin pang giveaways. Microwave lang po ito niluto. At ito na po ang kalalabasan niya. Diba? Super nice! Pag binuksan to, ng taong regaluhan ninyo, diba? May mug na siya, may kakainin pa siya sa loob ng cake.
bongga. So guys, kung nagustuhan ninyo ang aking tutorial sa mug cake, i-subscribe na at i-click ang bell button para ma-update kayo sa mga video at i-like nyo na at i-share ang video na ito. At kung gagawin nyo to sa inyong mga bahay, ay i-comment lang kung ano mga kailangan ninyo at kung yung mga hindi nyo alam sa ingredients na nakalagay sa description. Okay? Bye, channel!